Para sa ikalimang experiment natin, kailangan natin ng tubig, ng mga gunting, at paalala lang na mag-ingat sa paggamit ng gunting. Kailangan natin ng 2 baso, ng tape, ng food coloring, at ang string o yarn. So, ngayon, ang gagawin natin, gugupit tayo ng string. Ang ginawa ko ay 2 ruler. Pwedeng mas mahaba or maiksi. At ang gagawin ay iti-tape natin yung string sa baso. Ayan. So, ngayon, ililipat natin yung tubig. Tapos, ilalagyan natin ng food coloring. So, ngayon, susubukan natin kung paano mailipat yung tubig dito sa kabilang baso gamit yung string. Nagawa natin ito nang dahil sa cohesive at adhesive properties ng mga molecules ng tubig at pati na rin ang impluwensya ng gravity. Cohesion ay isang katangian ng water molecules na ma-attract sa kapwa nitong water molecules. Kasabay nito, ang tubig ay may adhesive properties din na nagre-resulta sa water molecules na ma-attract sa ibang uri ng molecules. Ang gravity naman ay ang force o puwersa na siyang humihila sa mga bagay papunta sa sentro o gitna ng mundo.